Morning mga guys, kain po tayo ng pancit canton with cheese. Lagyan po siya ng cheese mga guys dahil lagi isa lang ako ngayon guys. Kain tayo mga guys. And guys, simulan na natin ang pagkain ng pancit canton with cheese mga guys. Yummy! Ulit mga guys. No guys, kain tayo mga guys. Aham. Ano mga guys oh? Yams. Pancit canton with chili sauce. With cheese pa yan mga kabukid. Ano mga kabukid? Sarap lang mga kabukid. Dahil mag-isa na naman tayo dito mga kabukid. At wala akong nakitang pangkulam mga kabukid. Ito yung nakita ko. Nakita mo. Fish powder mga kabukid tapos gatas. Sarap mga kabukid. Tulip. Yan mga kabukid oh. Sarap. May mga kabukid. Hindi ako mga kabukid oh. Ha? Daming cheese mga kabukid ano. Sarap mga kabukid. Hindi ako makaalis ng bahay mga kabukid. Dahil kanina, naglabo ako ng kambing. Mga kabukid. At ipalok po ako mga kabukid. Ang pagampaga ng pa ako mga kabukid. Alright, din ang mga kabukid. Makapagruso pa rin tayo mga kabukid. Kaso nga mga kabukid. Papilay-pilay tayo mga kabukid kasi ang paga ng pa ako. Wow. Pero mga kabukid oh. Mga kabukid oh. Usok-usok lang. Mga kabukid. Man. Papay mo mga kabukid. Ang sarap na. Tubig mga kabukid. Malamig. Malamig yung tubig natin mga kabukid. Pati ang hangin dito mga kabukid sa ano. Probinsya ang lamig. Pati lang tayo mag-rice mga kabukid. Diet no tayo diet. Mga kabukid. Mga kabukid, may pampakita nga pala kung sa inyo na ginagamit ko kapag live mga kabukid. Yung mga kabukid yung wireless mic mga kabukid. At ang mga kabukid oh. Yung mga kabukid, yung nagayad ko, hinanap ko kahapon. Kasi hindi ko nakita, arena ko lang nakita mga kabukid. Tinagat pala ng aso mga kabukid. Punta lang po kayo sa Shopee mga kabukid. Maganda po ito gamitin sa pag-live mga kabukid. Sa pagbablog nyo mga kabukid. Punta lang po kayo sa Shopee, hanapin nyo po yung wireless mic mga kabukid. Sulit po yung mga kabukid. Mga kabukid, tuloy-tuloy ay sa pagkain mga kabukid ano. Ang anghang pala mga kabukid. Para ako tama lang ang anghang. Ang anghang na anghang pala mga kabukid. Kap. Sarap mga kabukid. Alala po na mga kabukid nung nasa Batangas ako mga kabukid. Mag-isa lang din ako mga kabukid. Pag-uwi ko sa birding house, isa lang. Guys ko sa birding house, mag-isa lang. Tulog ko sa birding house, mag-isa lang dyan. Ganyan tagali ang buhay na nasa syudad mga kabukid. Wala kang pasama. Tuwa ko na yan mga kabukid. Ano mga kabukid? Diba yan mga kabukid oh? Ubusin ko nito mga kabukid ha? Wala na mga kabukid oh. Nandiyan pa yung ano? Yung ang mga kabukid. Harap! Mga kabukid. Dito sa bundok mga kabukid. Kahit anong basta mga punin, kainin. Huwag ka lang sa tabi-tabi mga kabukid. Kung may talim ka mga kabukid. Yung kaya man, natuloy mga kabukid. Ang anghang. Mga kabukid, ito na lang po ating video. Paalam!